Hi guys, and welcome back to another video, and today ay another update from our Shopee live streaming. So how to start your Shopee live streaming or live selling sa Shopee. Alright, so first gusto ko lang i-mention guys na ang first rule when it comes to your Shopee live streaming is first check your Shopee live guidelines bago kayo magsimula ng inyong live streaming para maiwasan ma-delist ng inyong mga listings sa Shopee. So, merong mga violation na binibigay si Shopee sa mga Shopee sellers na hindi sumusunod sa kanilang guidelines, and chances are pwedeng ma-delete yung inyong Shopee seller account. And then, second reminder na gusto ko ibigay sa inyo guys today ay ang Shopee live stream. Before kasi they're giving Shopee live selling registration form. But as of 2021 na ay meron ng Shopee update na lahat ng existing at bagong sellers na mayroong good standing at mayroong higit na 1 active shop listing ay automatic na mabibigyan na access sa Shopee live stream. Ayan. So, before kasi guys, sabi ko nga na meron pong registration form or link na binibigay si Shopee kung saan doon tayo magbibigay ng ating mga details, and then aantayin natin yung approval ni Shopee kung pwede na tayong mag-live stream. Ayan. So, personally, maganda sa akin na in-update na nila yung ganong system ng pag-Shopee live stream kasi ngayon mas madali na siya. Alright, by the way guys, before kayo mag-Shopee live stream, so sabi diba dapat meron kayong 1 active shop listing. So, paano gumawa ng shop listing? You can check the link up here, or you can also check the link on the description box on how to make a Shopee listing. Alright, so here's a here's a detailed steps on how to live stream here on Shopee. Let's get started guys. Okay, so pagka-open natin ng Shopee app natin, dito sa pinakababa, nandito yung Me page or Me icon. And then, yan. So, makikita natin dito sa page na to yung live stream. So, pagka-click natin dyan sa live stream, okay. So, meron na tayong 1, 2, 3, 4, 5 icons to choose from. Dati kasi 3 lang yung meron. So, kung napanood mo yung video ko before, 3 lang po yung merong choices dito, which is yung create stream, manage replays, tsaka yung activity record. Pero ngayon may nadagdag na 2, which is the reminder management at tsaka yung Shopee Live Hub. So, let's discuss yung reminder management. So, pakita ko sa inyo kung anong laman nito. Meron tayong upcoming at tsaka yung reminder record. So, pwede na tayong mag-set ng mga reminders natin sa mga followers natin. Like for example, pwede tayo maglagay ng edit cover dito. Pag click natin yan guys, magpapakita yung phone gallery natin, which is doon tayo pipili ng picture na ilalagay dyan. And then yung title ng live stream mo or kung anong aabangan ng viewers mo. And then pwede natin iset yung starting time. So meron tayong month, date. Okay. So month, date, and then yung time. Okay. Yan. And then, select confirm. And then, masasave na yan. And then, makikita ng followers nyo. Right. And then, next naman is yung activity, the Shopee Live Hub. Yung sa Shopee Live Hub, so, nandito na yung mga reminders, mga tutorials, how-tos, mga ganyan. So, don'ts when streaming, how to avoid success stories, mga ganyan. So, pwede nyong tignan to guys, kung may mga clarification kayo about Shopee live streaming, mga ganon, kung paano siya gawin, ganyan. Okay, so dito sa manage replays naman, kung napanood nyo yung video ko before, ganon din guys. So sa manage replays, nandito yung mga replays ng ating mga live stream. So 90 days silang magsistay dito and then mag-automatic na madidelete sila. Pero pag wala kayong kung ano ng replays, pwede nyo naman po silang i-delete dito din. Ayan. And then, yung activity record. Yan. So, wala tayong activity record. Alright. So, proceed na tayo sa create stream. Okay. So, dito sa create stream. Yan. So, nag-practice kasi ako kanina kaya may something dyan. So, delete muna natin. Alright. So, start tayo dito sa my edit cover. So, dito sa edit cover, again, pag click natin yan guys, makikita yung gallery natin.
And then, doon tayo pipili ng cover. Like, for example, these covers ng mga nagsha-Shopee live stream. Yan. So, pwede nyo na silang gayahin or ilagay nyo yung maganda nyong mukha, ganyan. Or yung itsura ng product nyo. Yan, for example. And then, dito naman, tap to add title. So, sa title pa lang, guys, if I were you, marketing strategy agad ang papasokin natin. So, sa title natin, lagay natin yung, kunwari, paubos sale or new arrival. Gustong-gusto rin ng mga buyers natin yan. Kasi, pag new arrival nga naman, medyo pricey, pero maganda. Mauuna ka mamimili, kumbaga. Or sale, sale, sale. Mga ganyan. So, discarte nyo na po yan as a seller kung ano ilalagay natin sa title natin. So, kailangan to, required to. Hindi tayo magpo-proceed sa next options kung wala siyang title. So, let's say, sale, sale, sale. Yan. And then, dito naman sa description, dito natin, kung naririnig nyo sa mga sellers, like for example, pindutin nyo dito sa taas para makita nyo kung ano yung rules. Maraming rules na ginagawang mga sellers ngayon kasi madami din naman pong scammers or mga bogus buyers, joy miners, mga joy na sinasabi nila. Yan. So, pwede nyo ilagay yung rules nyo dito as a seller. Like, for example, PM first before mine, mga ganong description or mga ganong policies nyo as a seller. Yan. So, mainam na ilagay nyo lahat dito para pag may magtanong, kasi paulit-ulit yung mga customers na yan, magtatanong sila. Pwede nyo namang isagot na, paki-check na lang po dito sa taas para hindi tayo malito, mga ganon. Yan. So, pwede rin namang optional to. Meron din akong napapanood na mga sellers na wala silang description, which is okay din naman, guys. Basta, kung anong tinanong ng customer nyo is sagutin natin para if ever bumili sila, hindi tayo mabigyan ng bad reviews kasi hindi mo nasabi yung rules mo as a seller, diba? Yan. And then, proceed tayo dito sa ad-related products. So, pagka-click mo ng ad-related products, makikita natin ang mga sumusunod. Dito tayo sa My Shop. And then, makikita natin dito yung mga listing natin. So, before tayo mag-live, kailangan natin gumawa ng listings. So, again, if you haven't watched how to make listing, just click the link below sa description box. Okay, so for example, yan. So, kunwari yan. Pindutin lang natin yung listing na yan. And then, let's say na accidentally click mo yung isa and then gusto mo siyang i-delete. So, just click the delete icon and then click remove. And then, for example, itong product na to, gusto mo, siya yung pinaka nauuna sa kanilang tatlo. Pwede naman. So, drag and put it up. Yan. Then, kung okay ka na dyan, just click next. Alright. So, sa part na to, hello guys. So, sa part na to, ganito. So, dito sa taas, dito lalabas yung description na sinasabi ko sa inyo. Yan. And then, ito sa no product shown, ganito lang yan, guys. So, pagka-click mo dito sa no product shown, dito sa orange basket sa baba, okay, so makikita mo na dyan yung products mo. And then, i-click mo lang po yung show na gusto mo ilagay dun sa square box na yun. So, like, let's say ito, second one, yan. So, magpapakita na siya. So, during your live, pwede mo yung palit-palitan. So, for example, exit mo lang siya, click the X button, and then, click mo yung iba. Yan. Okay, so, meron na. So, ganun siya. And then, dito naman sa baba, yung orange basket, yan. So, pwede mong sabihan yung mga customers mo na dito sila mag-check out. I-click lang nila yan. And then, mag-check out sila dyan or mag-add to cart sila. Okay, so depende again sa rules mo as a seller kung ano yung gusto mong way ng pag-checkout. I'll put the link sa description box yung mga ways kung paano mag-checkout or gumawa ng mga checkout links. Okay, so meron naman yung direkta. So kung iisa lang naman yung product na binebenta mo at iisa lang naman yung price, then you can add just one product sa orange basket and then diretso na po sila mag-checkout. Ganun.
And then, dito naman, gusto ko lang din i-mention sa inyo yung other icons dito para maiwasan yung mga tanong din, ganyan. So, itong reward coins naman. So, sa reward coins, guys, pag-click mo yung top up, make sure na may laman yung ating Shopee Pay. Okay, so meron tayong 250, 500, 1,000, and 1,500 top up. Ayan, ipapamahagi natin yan sa mga viewers natin or sa ating mga buyers, ganyan. So, stream budget. So, again, hanggang 1,000 yan or 1,500. Then, claim, coins per claim, kayo din mamimili dyan. Alright, so, ganun lang sa ating pamamahagi ng coins. So, pag ipoproceed mo yon, pwede na natin siyang ipamahagi. Ganyan. Okay. And then, next is yung filter. Yan. So, pwede mo siyang 100% or kung ayaw mo siyang gamitin, okay lang din naman. And then, next is kung babalik na rin natin yung camera. Yan. And then, notify the followers, your followers. And pwede rin naman yung hindi notify yung followers. Pero, syempre guys, mas maganda na i-notify na lang natin yung mga followers natin pag magla-live tayo. And then, once you're done and okay ka na, ready ka na, you can just click the go live button dito sa baba. Pero, hindi na tayo mag-go live kasi once na pinindot natin yan guys, mag-live na yan diretso. Okay? So, yan. So, ganun lang kadali guys kung paano po mag-Shopee live stream or magla-live selling dito sa Shopee. Yan. So, sana nakatulong ako ng maayos sa inyo, guys, or nasagot ko yung mga questions nyo about Shopee live stream. Let me know any comments sa comment section or your questions sa comment section. And yeah, please subscribe to my channel, like this video, share if you need to. And yeah, see you on my next video guys. Thank you for watching once again. You can check other videos dito sa aking channel about Shopee. And this is just see you again on my next video.